resulta sa kong pagmatara madlaway. Nakapas na gid ko application pagkakapitan dito sa Kumilik. Ang akong kuha nga ni, ang mubutar na lang nako. Kinahanglan mudaog jud ko ron karong eleksyon na. Daghan na kinangaging kapitan diri sa barangay daw wa man gyud nabuhat nga. Paano masabi? Nay nabuhat pero kuwang kini akong plataporma mao ni kuwang nga kinahanglan sa among barangay. Kinahanglan na tuon to na ako kong mga amigo. Ato si Puki ug siya yung mautoy una na kumubutar nga solid yun. Di totoo yan. Nakabangan di ko ani nila para ma-plaster niya akong nga plataporma. Tuon to na ako. Basta na eh. Nagbahinti na isipin. Ano wato na no? Dokto na kung may na bang bukas, mahal na rin bukas. Sorry, bukas. Pagsisidente. Ay, tara di ako mga amigo ni ay. Si Ayeng. Oh, si Puki ako mga amigo no Sama ka? Sa general. Ilan sa ako pagkakapitan niya itong barangay? Bitan? Oh! Oh, ipaas ko po itong may pulis na dito sa pungan. Pupilik. Isa nagtuboy yung mga dagang kapitan sa itong barangay. Gago! Wala ka din nagtuboy-tuboy di. Ay nga! Ako nang gusto ka nang malansa ko. Padaog nga ni ka. Ikan sa eskina, padung sa apir, ako ang kamangon. Kaya ha. Ako ang ideal. Iso na rin pa nagpun. Kini ako mga plataforma. Pwede ka mga ano? Sa na mga plataforma. Kini ako plataforma di pang gobyerno. Paguro ni kampo. Yung na lang plataforma. Ganang mga di sa barangay. Ganang mga naasa por nga bracket. Ako na wala. Sa dato ang tanan. Malako ang tanan kita. Mawawa ko niya mga pobre. Itis, papakwa ko ni. Ang kanang mga nasa por nga bracket, dili sa itong barangay. Ako nang mga itong 4.5. 5 na lang ka na. Uy, hangyo pa. Nya, ay kaduha na kong plataforma. Kiniran niya ay barangay nga sa Tibuok Pilipinas. Nationwide. Sa Tibuok Pilipinas. Kiniran niya ay barangay nga gikan sa eskina pa doon sa apir. Free wifi. Anak mo yun. Dota na eh. Tara, butar gito ni mga general. Ang budget para na. Ang budget anak nila tubig kay kada tubig tapos defense sa kalsada. Wala nag pag-traffic tapos na day. Wa man tayo lang kakwa budget kaya naramang mag-repair sa kalsada. Sino, wala kayo plano din. Aw, kana mga senior citizen, mga plangga man ta na. Ate. Una ikatulon ako Saan? para sa mga lalaki, mga senior, libre tulis, tagaan para ko Ismail. Sa mga babae. Di na ito kapalitan ng mga senior citizen ng mga babae. Ang karna senior citizen ng babae, libre prenatal, o mga anak, zero bili. Aba na nagna si Milia. Mga anak pa din ng sinyo. Bahala, sila mas natin mo nang plataforma nga, o mga anak pa sila. Wala, Wala, wala. Huwag yung nakabuhat na natin ba? Ang galing nga, kami ko ha. Di, ang ato ba, ang magkita Ang yung 20-20, ay magka-problema na kay. 20 naman ka. Himuon ko ng 25. Ako'y barat ba ito? Hindi pinakutata ko. Ano yun? Ito ko ito pangampanya?